Hi! Hello! Rilangit po ang inyong kasangga. We're back once again mga kaibigan sa ating Insider Exclusive na napapakinggan sa mga po ng DZRJ 810 kHz on AM, napapanood sa mga po ng RJTV Digital, and of course, every Wednesday, your prime time 8 to 9 p.m. PTV4 ang ating Insider Exclusive. Nabatcha do mga kaibigan, ipakilala na natin ang ating guest for the day. Mapalad tayo sa pagbigyan tayo mga kaibigan, no less than ng Secretary ng Trade and Industry. Narito mga kaibigan si Secretary Ramon Lopez. Welcome po once again dito sa ating Plantunan, Secretary. Magandang araw po, Mr. Ray, at sa atin po mga televiewers. Magandang umaga po. Complemented mga kaibigan sa ating topic na pag-uusapan, representing NFA. Narito naman ang spokesperson po ng NFA na sa ginoong Jerry Imperial. Welcome po sa ating Insider Exclusive. Magandang umaga po, kasamang Ray, at magandang umaga po sa lahat ng tagapanood. Excited mga kaibigan natin mga kababayan, lalo na pinag-uusapan natin ay ang presyo ng mga bilihin sa merkado. Not to mention mga kaibigan, Christmas season ng ating Noche Buena prices. Pero first is first, Secretary Mon, nasimulan na ba ho ninyo o sisimulan pa lamang po yung sinasabing price setting? At ano pagkakaiba nito doon sa ating price ceiling, itong bagong terminology ito, Secretary? Gumagawa ho tayo ng marami pang paraan para masolusyonan itong problema sa inflation. But to take note po muna, before I explain that, na yung inflation naman po natin, a combination po ng external factor galing sa labas na mga dahilan at yung internal din. Yung external, ito po yung talagang ano ba ang meron ngayong kondisyon na wala nung isang taon. At ito po yung mataas na presyo ng langis sa pandaigdigan, no, na market. Kaya po yung dating $40 per barrel ay ngayon halos 80 na, $80 per barrel. So ang laking diferensya ho, pumapasok ko sa lahat ng cost of goods po yan at sa operation po ng negosyo. Kaya ho, malaki hong pagbabago yan, kakaiba. Kaya yan ho ang isang malaking factor kaya po nagkaroon ng inflation. Pangalawa po ay yung may kakulangan din sa supply ng mga ibang pangunahing bilihin tulad nga po ang mabigat sa ating inflation basket or consumer basket ay ito pong bigas din, ano, at yung mga ibang basic commodities tulad din ng asukal, isda at agri-products ng mga manok, baboy. Aside from yung mga efforts po na makapag-import tayo ng mga bagay na to at nag-issue po ang ating Pangulong Duterte ng mga administrative order, pati ho si ES Medialdia nag-issue rin po ng mga memorandum order para ang bottom line po ng lahat na to, mapadali ang importation, ang pagpasok at pagdagdag ng supply. Kasi pag konti ang supply, nagkakaroon ng pagtaas ng presyo. Pero damihan mo ang supply, to meet the demand ay huhupa ulit ang presyo. Kaya kung nagkakamali, tinutukoy po rin natin dito, Secretary, ito po mga major retailers na pwedeng mag-import at saka pati po ito mga supermarkets. Oho, kasi ho, ang importation naman ho nangyayari sa pagre-regulate, pag-manage ng NFA, pati sa bigas at SRA sa asukal. Subalit ang na-observe din natin, okay, nakakapasok na ng import. Parang sinasabi, marami ring pag-aaral diyan na bakit hindi pa rin ganung pagbaba ng presyo. So ang bottom line po ay siguro yung mga pumapasok, hindi natin sigurado kung kunwari ang cost ng pagpasok ay 31 pesos or sabi mo na maximum of 33 pesos. Bakit hindi siya nabebenta ng 36 pesos? May ilang trader nagbebenta out of tulong. Pero karamihan, hindi mo nakikita sa pangkalahatang mga tindahan yon. At ang sabi nga, ay posibleng ito pa, baka ito pa yung binibenta ng mga mahal na 45 pesos pataas. Tandaan po natin na nung bago nagkaroon itong inflation na to last year, ang pinakamagandang, ang average price po nagre-range sa 37 to 39 pesos. So ngayon ay 45 pataas, ano. Kaya ho, ang isang mungkahi po ng departamento po ng DTI ay ang galaw tayong mag-import pero siguraduhin naman natin diretso na sa merkado at i-target natin yung presyo ng 38 pesos. Ibig sabihin po, target prices, yun, price po, yun po yung price setting. Isa-set natin yung presyo at kung sino man ang makapag-garantiya na
bebenta ng ganong presyo, i-allow natin mag-import. Ayun. Wala nang trader in between, diretso mag-import na, siguradong aabot sa consumer kaagad yung ganong presyo. It doesn't necessarily mean na ang target po natin i-ease out talaga mga traders dahil ang patong nakakadagdag sa mismong presyuhan sa merkado. Tama po, Mr. Ray, kasi kada pasa ng trader, siyempre may patong din yan, may dagdag din. Nakakamahal din yon. At the end, ang presyo, papatak na ng 45, minsan may 50 pesos pa. So, wala hong control Unless, makokontrol lang po yan kung talagang bahain at dagdagan pa ang importation. Dito nakalipas na August, ang in-identify nilang figures is something like 6.4 sa inflation. At ngayong September, umakyat pa ito ng 6.7. And ito raw po ay pinakamataas na nakalipas na 9 na taon, Secretary. Ang mga common tao na pag narinig nila ang inflation na ganito ang figures, akala nila immediately reflected sa pricing sa merkado. Ngayon, nabanggit po ninyo, ang hinggil po ron sa permiso na makapag-import po itong ating mga retailers. Posible po ba, kakayanin po ba ng ating mga retailers na on their own, may puhunan po ba sila para silang mag-import at wala yung mga traders? Kasi kadalasan po itong mga traders may puhunan at pagkatapos ito rin nagbabagsak lang ng na produktong in-import nila rito sa mga retailers. Tama ho, Mr. Ray. Kaya this time we are opening this kasi ang dapat ho talaga ang polisiya ng gobyerno ngayon. In fact, yun po ang mindset ngayon na to make it open yung pati yung importation. Pero imagine po natin kung ang magi-import naman ay yung mga malalaking kumpanya na rin, kahit San Miguel, kahit SM o Robinson o Pure Gold, malalaking puhunan yan, di hamak. Talagang, in fact, ang kagandahan pa nito, hindi persado ang gobyernong pumondo ng bigas na i-importahin. Ang talagang pababayaan na natin ng private sector, pero ang maganda, may condition tayo ngayon. Para hindi nyo ipasa-pasa yung bigas at baka mahal din lumabas. Dapat, pag kayo nag-import, total may tindahan kayo, may mga supermarket kayo, at saka maganda, nationwide. At ang maganda po, bakit sila? Dahil sila may mga resibo computerized, hindi nila pwedeng dayain na yon. So, i-audit din po yan. Mapapakita nila na, lahat ng na-import namin, ito, let's say, nag-import kami ng, example lang, 1,000 bags. Yung 1,000 bags, kwentahin mo, yan yung total, suma total ng aming nabenta. Madali hong i-monitor. So, inaalaw naman po natin, hindi sa kanila limited itong pagkakataon na to. Kahit sinong trader na may diretsong outlet sila na pagsusuplayan, iaalaw din natin yon. So, yun po yung programa ngayon na para pakita na walang papaboran. Kung sino makakabenta ng ganong presyo, ay yun po ang i-allow natin. Yun po bang mga figures na nakita ko, like for instance, pagdating po roon sa bigas, 38 dapat ibenta dito sa mga well-milled rice po ito, yung commercial po ito. Pero ang nakikita ko natin sa merkado ngayon ay mga 40 pa pataas na. Hindi ba? Pagdating naman po sa sugar, 50 ang gusto niyo, ang target po ninyo. Kasi ang dati, yung pre-inflation, nandyan din sa mga 48 to 50 pesos. So, ang computation ng sugar, kaya mo mag-import sa ganyang presyo. Makakabenta ka ng retail at 50 pesos. So, bakit hindi natin i-target? Ang presyo kasi ngayon ng sugar ay 65 pesos. Sa dami kasi ng binabayaran, pero ang presyo sa merkado sa labas, kalahati lang ng presyo dito. So kung tayo ay mga 2,600 per sako, 50 kilogram sack, sa labas 1,300 pesos equivalent lang. So bakit pag nilabas na dito, pag in-import at nilabas sa merkado, bakit pumapatak pa rin ng 2,300? Kasi nga yung ini-import, una may permit pa yan, may additional cost, meron ka pang babayaran sa planter's fee, meron ka pang babayaran sa SRA fee. So kaya po aming pong pakiusap, nakipag-meeting kami sa kanila, una i-liberalize na rin yung pag-import nito, tanggalin na yung mga fees at yun po ang sinasaad dito sa utos ng presidente sa administrative order. Kaya wala rin magagawa ang SRA kundi sumunod. Ano po ang proseso nito? Saan kukuha ng permit sa trade and industry po? Hindi po. Doon pa rin sa SRA. Pero kami po ay may sasubmit ngayong araw na to actually, yung parang pinaka-programa kung saan aaprobahan naman nila ng NFA at SRA
para lahat ng mag-a-apply under our program will be noted as participants This sa early, program. kumusta po ang feedback? Marami ng mga takers? Actually sa supermarket, kahit inoperan din natin, hindi rin lahat sila ready kaagad eh. Ibig sabihin, nagko-compute din sila kasi mag-undertaking sila. Ibig sabihin, magko-commit sila eh. So ayaw rin nilang mapasubo na pag nag-import sila, baka malugi naman hindi sila. pala kaya yung 38 pesos sa bigas at 50 pesos sa asukal. So nung binanggit ko sa kanila openly sa mga iba-ibang grupo, pati sa grupo ng iba pang supermarkets, so they're running the numbers at ngayon pero ina-expect natin may mga ilan dyan na willing kaagad, nakapag-compute na yan, willing mag-participate. So may mga natanggap na po kaming mga text at ginaid na namin. Sabi namin, pwede naman sila mag-apply na diretso doon, isabihin lang na under this program para hihingi kami ng undertaking na yon. Habang pinag-uusapan natin mga kaibigan ng mga figures, habang pinag-uusapan natin presyuhan, tanong natin kay Ginoong Imperial, Mr. Jerry, ito po bang 27 na presyo po dati ng NFA rice, naibalik na po ba sa merkado? Or mas mataas pa rin sa 27? Yung 27 na pinag-uusapan natin, yan yung bentahan ng government rice. Yun yung subsidized rice natin. Yung ibinebenta ng ating NFA sa mga kanyang accredited retailers, ay ganyan pa rin ang kanyang binebenta. Medyo talagang tumutulong ang gobyerno natin. Medyo subsidized yan. Yeah, ang ibig ko sabihin, naibalik na po ba natin ang maramihan sa merkado at available na po ito? Opo, sa atas ng ating Pangulo ay dinoble ng NFA ang kanyang ibinebentang bigas at kasunod nga po niyan tulad ng nasabi ng ating butihing kalihim sa DTI, mayroon pang nakasunod, inaprubahan ng NFA Council, ng Konseho na kung saan ang ating DTI Secretary ay membro na sa October 18 nga ay opening ng bid para do sa 250,000 metric tons na sa gobyerno ito. Kasi, at sa kasalukuyan, kasamang gusto kong ibalita na almost 100,000 ang daily sales ng NFA rice natin. Ito yung mga 27 sa palengke. Yung feedback na nakarating po sa amin, ang isa ay merong mga available na 32 na NFA at pagkatapos ay limited lamang po ang pwedeng ibenta. Okay. Ang nangyari po noon, dalawang klase yung in-import ng ating pamahalaan, isang 15% broken at yung binibenta sa merkado ng 32 pesos per kilo. At yung 25% brokens na ordinary rice, yun yung binibenta ng 27. Mas kukunti ho yung kantidad na nakuha natin doon sa 32. Dahil nga ang isang tinitingnan doon is napakalayo nung pagitan noong government subsidized size at 27. Umabot nga ng 40. So kung may 32 na medyo mas maganda ng uri kaysa doon sa 25% broken. So yun yung sinasabi natin na may 32 tayo. Alam ko for a fact na ang representative po ng DTI dito sa NFA Council ay nag-propose ng X number of importation para maka-augment doon sa pangangailangan po sa merkado ng NFA rice. Yun nga po yung actually ang inaprubahan ng ating konseho, ang total niyan is 750,000 for the whole year hanggang December. So nakasalang ngayon, na-publish na natin, nagkaroon ng pre-bidding conference para doon sa 250,000 metric tons na 25% brokens. And incidentally, meron ng mga 15 interesadong sumali para doon sa public bidding na gagawin sa October 18. And nabanggit ko mga kaibigan ng hinggil burrito sa NFA Council, bagamat ito'y bagong organize uli, no? Ng mga miyembro, nariyan ang NFA, of course, nariyan ang DTI, na-notice ko nariyan din ang Justice at NBI. Ano pa po ibang mga agencies na involved po? Liwanagin ko lang po, yung NBI, yung NICA, CIDG, yan po yung task force na binuo para sa anti-hoarding and anti-hoarding and cartel. Pero doon sa konseho po, ngayon nailipat kami sa Department of Agriculture at ang chairperson ng ating NFA Council is Secretary Piñol of the Department of Agriculture. Kasama nga po sila Secretary Lopez. Kasama po ba riyan ang, let's say, budget and management? Dahil kasi from time to time may nangangailangan ng pera po ang NFA. Ang alam ko, DOF ang kasama, NEDA, DTI, Office of the President, Farmer Representative,
the President of the Land Bank of the Philippines, DBP, at saka sinama ngayon, ang alam ko, yung DSWD. Sumama ang DSWD ngayon. Yeah, dahil kadalasan po, pagka pinag-uusapan po natin, presyuhan galing sa gobyerno at NFA rice, lagi involved po ang local government. Hindi ba ginawang miyembro po ang DILG, for example? Nakapropose po doon sa isang bill na alam ko para sa NFA na nakapropose na yung secretary ng DILG ay isinasama sa House version. So, pero yun po ay hindi pa na ipapatupad. Ang kasalukuyan pong composition nito ay base doon sa Presidential Decree number 4 issued last September 26, 1972. Kapag pinag-uusapan natin ay bigas, kadalasan po nababanggit, nakakaladkad po ang Bureau of Customs. Sa dami po mga kaibigan ng ilang mga smuggled, mga palusot at mga warehouses, hindi ho ba na-involve ang Bureau of Customs dyan? Sa ngayon po ay doon sa membership sa council ay hindi po nakasama ang Bureau of Customs. Siguro dapat i-membro rin ninyo ang DOH, Department of Health. Dahil kapag namumroblema ho tayo sa mga bukbok at fumigation, dapat merong mga ekspertong galing po rito sa Department of Health. Tama po yun. Pati fake rice na fake news naman. Yung ginulantang tayo ng balita some years back about the fake rice. Tama po yun. Malaking bagay din po na nakakatulong sila nung sinaliksik natin at pinag-aralan merong nga bang fake rice. Ano patunayan naman natin na wala. So tama po yung inyong panukalo. Opo. Dahil doon sa close monitoring po namin, Sir Jerry, maraming mga warehouses ang nabalitaan ho namin. Mukhang hindi ma-explica exactly kung legitimate yung kanilang importation. For example, Cagayan de Oro. Meron mga warehouses kayo rito. May mga warehouses dito na naimbestigahan po ng Joint Force ng Council. And apparently, yung may-ari walang license para sa kanyang warehouse na umabot ng 23,000 sacks. Pero doon sa kanyang store, meron siyang license para sa pagbebenta. Okay. Ano po bang ruling dyan sa ganyan? Okay. Tama po yung kasamang Ray. Mabuti nga ako na banggit nyo yan. Actually, yung nangyari na yun ang isa sa mga resulta ng task force, yung composite task force ng NFA, NBI, CIDG, NICA, DTI. Kasama rin po ang DTI doon. So nakita nila doon at base na rin sa mga report na mayroong mga magkakalapit na 4 na bodega pero 2 tao ang may-ari. Nung pinuntahan nila, may nakita silang mga humigit kumulang 40 hanggang 50 milyones na kaban. Nung tanungin nila yung tao doon ay isang parang Chinese looking tao na hindi marunong mag-Tagalog o mag-Bisaya o mag-English na sinasabing siyang may-ari. Mandarin lang ang alam niya ang sabihin. At ang bali naging kanyang interpreter ay yung isang empleyado, driver ata yun, na sinasabi siya may-ari. Nung hinanapan ng lisensya, wala namang maipakita. At lumabas na ang sinasabi noong driver ay 2 tao, magkaibang may-ari, na nung tiningnan sa record ng NFA ay lisensyado. Pero nagkataon na yung 4 na mga bodega na yun ay hindi kasali sa kanyang dineklara. At wala silang maipakitang dokumento. Kaya ang alam ko po doon ay kinordon muna yon, pinasarado yung mga bodega. At siyempre mayroon naman tayong due process of law. Bibigyan sila ng pagkakataon na ma-explain yung kanilang panig dahil kung sakasakali ay mananagot sila sa batas. Maya-maya, Mr. Jerry, tatanungin din natin ang hinggil puro sa mga nahuli po ng Coast Guard. Iyan ang mga bigas and apparently sa dami ng bigas mga kaibigan, nag-magic na parang bula na wala po itong bigas na ito. Would you believe? Normally, ang mga importation supposedly galing po sa Thailand at galing po sa Vietnam. Pero ang mga tatak galing po sa Malaysia. Yung binuksang warehouse naman dito sa may bandang Bulacan, ang tatak galing sa China. Well, yung mga ganyan tanong mga kaibigan, dapat iklaro natin sa bayan ng Pilipinas. Stand by! We'll be right back. Makalipasan po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive. We'll be right back. Beyond the headlines, it's news with a different perspective. before the day ends. For
or events that shape our views and impacts the world around us. We keep you up to speed. With Richmond Cruz and Charms Espina. PTV News Headlines. Your comprehensive nightly news source. Only here on Your People's Television. The newest on the road. The latest on the trend. Don't miss out with Ron De Los Reyes. Auto Review. Samahan ninyo kami tuwing Biyernes sa isang oras ng makabuluhang diskusyon na puno ng impormasyon tungkol sa inyong mga benepisyo. At dagdagan pa ang inyong mga kaalaman tungkol sa handog naming mga serbisyo. Dahil bilang mga miyembro at pensyonado, tungkulin natin ito. Dito sa GSIS Members Hour. Kasama ninyong naglilingkod para sa bayan. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng mga katutubo. Ang bawat katutubong Pilipino, yaman ng bayan. Ipagdiwang ang Dayaw Festival. Visit www.ncca.gov.ph. Welcome back to Insider Exclusive. We are back once again, mga kaibigan, sa ating Insider Exclusive na napapakinggan sa mga po ng RJ Radio, RJ, mga kaibigan, 810 kHz on AM, RJ Television, Digital, and napapanood sa mga po ng PTV4, 8 to 9 p.m., Primetime PTV4. Okay, balikan po natin, mga kaibigan, ating mga guests. DTI Secretary Mon Lopez and spokesperson po ng NFA na si Ginoong Jerry Imperial. Secretary Mon, yung tarification po, bill, ano po ang nakita po ninyong advantage and disadvantage po nito pagdating po rito sa presyuhan? Sapagkat dito, tarification pati doon sa WTO ang pinag-uusapan natin yung mga restrictions on tariff din. Ito pong tarification ang nakikita nating solusyon kung saan makakapag-freely import na ang mga negosyante. Ang principle po kasi dito is that i-allow na natin pumasok yung bigas. By itself, it will correct. Ibig sabihin, pag bumababa na masyado, siyempre para bumaba ang presyo, marami mag-import, pero may babayaran silang tariff. Ayun ang protection sa farmers para talagang hindi naman bagsak ang presyo pag in-import. So yung tariff ay sa ngayon 35%. So at least kahit sino pwede mag-import, basta magbayad ng 35%, may revenue pa yung government at para dumami yung bigas dito. And ang law of market nga, ito po, yung supply and demand, kung nakikita, mas negosyante, mas nakikita nila kung kulang pa ang supply, may opportunity pang mag-import, then magpapasok sila. At pag nakita nilang oversupply na at mahirap na magbenta at masyado mababa naman yung presyo, hindi rin sila mag-i-import na. So may natural correcting mechanism siya. Kaya po, yan yung magandang mungkahi na let's make rice freely importable, not freely as in zero tariff, kung hindi may 35% tariff. Yun ang protection sa farmers. Pero free in the sense na hindi ka nakukuha ng permit sa NFA. Kasi yun po ang nagpapahirap din na hindi lahat nabibigyan. May allocation pa. So ang nangyayari ngayon, nagiging limited nga yung supply ng ating bigas dito. At pag limited ang supply, nagtataas ang presyo. So ito po ang parang long-term solution talaga natin na para bumaba ang presyuhan dito ng bigas. So eventually, yung pong mungkahin natin na i-allow itong mga retailers, eventually pati sila pwede na mag-import. So yung ginawa po natin programa ngayon, stopgap measure lang pangsamantala habang wala pa yung rice tarification. But ang principle din po halos pareho in the sense na i-allow na natin yung another sector na makakapag-garantiya sa atin ng immediately low price pero magbabayad pa rin sila ng tariff rate and yet maaabot pa rin nila yung presyo na yon. So by that we say win-win ito. Win-win sa government, win-win sa consumer din. Okay. No, so yun po ang objective po ng rice tarification na freely importable para
mas maraming supply, tamang supply dito. Ngayon kasi, pag government ho, may issue rin dyan na tama ba yung timing, baka kulang yung in-import ng NFA. At pag NFA nag-i-import, medyo palugi rin yan. Mag-i-import sila ng medyo mataas pero ibebenta nila at 27 pesos. Isa pa yung timing. Dahil doon sa subsidy naman, may pinagkukunan. Oho, at saka yung timing, kaya nga ho yung nangyari nung a few months ago, nung nag-umpisa itong pagtaas ng presyo, nung may sinabing 1.5 days na lang ang inventaryo, ibig sabihin, ba't nagkulang yung inventaryo na yun? No? Nawala, hindi nakapag-buffer kasi daw ang issue nun, hindi na-approve yung importation at marami pang storya, kaya hindi kaagad nakarating yung bigas at inabutan na nga tayo ng low supply. Hindi mangyayari yung kung may medyo free market ang pasok ng bigas dito with the tariff parang protection sa farmers. Okay. And napag-usapan natin ang tariff at saka yung mga restrictions doon sa mga import, export. Ano naman po itong World Trade Organization na apparently pwede silang mag-relax somehow doon sa ilang mga ini-import natin. However, meron din silang mukhang tine-trade na dapat yung inilalabas natin mga produkto galing sa Pilipinas kinakailangan ding magbaba. So, ang World Trade Organization, yan po ang pinaka organization that governs yung international trade ng lahat ng mga bansa. So, ang sinasabi lang po nito, dati ho, may move yan na lahat ng bansa, generally, pababain ang mga taripa para ho to promote freer trade. Mas maraming mag-e-export, mas freely ma-absorb ng ibang country, ibang bansa. At yung ibang bansa naman nag-export sa atin, ito naman yung import naman natin to, papasok ano. So, ang general direction pababain yung tariff. Pero some countries tulad ng Pilipinas, may tinatawag na sensitive products tulad nga nung bigas, mais, asukal as far as Philippines is concerned. So parating ito yung mga dinidelay nating liberalization. Huwag muna ibaba kasi kawawa yung farmers. Ganyan ang madalas na ating negotiation before na pinoprotect ito sa sensitive list. Kaya ito pong mga produkto na to, ito ang mga nahuli sa mga listahan ng produkto. Frankly, halos lahat ng produkto wala nang import licensing permit except itong asukal, bigas, at iba pang agriculture products, manok, baboy, mga ganyan. Very selective. I think wala pang 10. But the rest, freely importable, you just pay the tariff. So, but eventually, ang movement po ay pati yung import licensing na yun, yung import permit, tanggalin na yon as a license. Hayaan mo kasi kahit libre ang pagkuha physically ng import permit, minsan may additional charge na nangyayari dyan. Minsan may fee na hihingin or baka mamaya hindi natin masabi. Minsan may mga under the table pa. So hindi naman natin sinasabing lahat yun. Pero may cost pa rin yan kahit papano. Kaya para mawala na yung mga risk ng ganyan, tanggalin na lang natin yan and hayaan na natin yung tariff na pinapatong ito sa pag-import. Yun na lang ang pinaka-break natin sa pag-import. Kasi magdadagdag ka ng bayad dun na 35%. Kung yun yung taripa, yun yung patong. Nabanggit rin nyo, Secretary, hinggil po rito sa sugar. Gusto ko lang kumpirmahin rin nyo, dahil nag-a-attend po kayo sa mga cabinet meetings, naisuggest nga ba ng ating Pangulong Duterte na lagyan din ng labeling ito mga sugary na mga drinks, beverages, ng mga drinks, lalo na yung mga supposedly claim na health drinks, na lagyan din ng label, katulad din kung paano tayo naglalagay ng label dun sa mga sigarilyo. This is hazardous to your health. So doon magbuti na nabanggit niyo yan dahil siguro mga 3 o 4 months ago, mayroong utos ang Pangulo na tingnan din at lagyan ng label ito. So nakipagpulong po tayo maraming beses sa FDA, Food and Drugs, pati ho sa National Nutrition Council, pati DOST at lahat. Para nga ho ma-execute yung gusto ng Presidente. So very soon, kami po ay maglalabas ng parang resulta nitong study at magiging ruling. So ang mangyayari po ay hindi naman ho siya
hazardous to health tulad ng sigarilyo, kung hindi may warning lang po siya or not even the word warning. Parang indication lang po siya na itong beverage na to ay high in sugar. Yun. So nakasulat Kung po. tatagalugin yun, kung wala ka pang diabetes, baka magka-diabetes ka. Oo. At saka dati wag tumingin kayo ng mga binibili nyong mga beverage, yung mga whether juice o kaya iced tea or kahit ano pa. Usually, pag tinignan nyo yung back sa likod ng label, nandyan yung nutritional facts. Tapos makikita nyo doon, isa doon, let's say may fats ba ito, may sugar, may sodium, etc. So makikita nyo yung sugar doon, nakasulat ilang gram. No? So ngayon, ang mangyayari ang sinasabi ang gusto ng presidente, pag high in sugar, ilagay na natin sa harap yung indication. Aside from back of label, do sa front of pack, front label, maglagay na ng indication doon sa mga high in sugar. Pero kung hindi high in sugar, kunwari isip tayo, yung iced tea na mababa naman ng sugar content, hindi mo na kailangan baguhin yung label mo. Pero kung mataas yung sugar content, tulad ng mga energy drinks, no? Yan, yung mga halos sugar ang laman yan. O kaya, even soft drinks, no? Mataas din yan. Parang mga 24 grams per 240 ml yan. So, doon po, maglalagay na tayo ng marka ng high in sugar. Parang a bit of warning but not saying truth word. In advertising. Correct, tama po. Yan actually ang word ni Presidente. Wala ba yung truth in advertising or truth in labeling? Yun ang gusto niya pong sabihin. So, sa kung imumungkahin namin, kung sa beverage ito, dahil kahit hindi napalitan yung label, baka sabihin nila maraming gastusin pa, lalagyan na lang siya ng parang ear tag na high in sugar. Ganon. Doon sa mga beverage na high in sugar. Pero kung hindi high in sugar, wala nang kailangang baguhin. So, hindi kailangang mangamba ang ating mga manufacturers. Reminder lang naman yun, Secretary, precaution. Doon siyempre, yung iba, bara-bara, basta tuloy-tuloy lang, di ba? Alam nilang nag-gym siya, athlete siya, gusto niya tumakbo mabilis, iinom siya kagad ditong... Nung pala, high in sugar. At saka isang example ng Pangulo dyan ay usually yung powder juice, pinagre-regalo pa daw yon sa mga auntie at lola mo. Nung pala, high in sugar yon, puro sugar yung powder na yon. Pero ito naman yung explanation po nung nag-hearing tayo, na yun namang powder juice na yon, kung papapakin mo, high in sugar. Pero usually dinidilute, hinahalo sa tubig yan So yung per 240 ml, hindi naman siya high in sugar pag nakahalo na sa tubig. Kumpara, unlike the mga soft drinks at mga energy drink na yun, mataas talaga per 240 ml. So yun naman yung mga konsiderasyon din na inaral po natin. Kaya FDA, ang sa batas, sila ang mag-i-issue nitong ruling na to. At ngayon for approval na lang ng DOH Secretary, yung proposed na label po. Mga kaibigan, pagbabalik po ay pag-uusapan namin ni Secretary Mon ang hinggil po roon sa Region 7, yung state of calamity na diniklara at it follows without saying na meron pong price freeze, hindi ba? Okay. Si Mr. Imperial, opo. Si Mr. Jerry. Mr. Jerry, kanina, medyo nabitin yung pinag-uusapan natin dahil connected din dito kay Secretary Mon yung bigas na mga smuggled. Sapagkat kung ako nagkakamali, ang DTI sila unang nag-voice out na kinakailangan i-release at pakinabangan ng mga tao itong mga nahuhuling smuggled na bigas. Okay. Yun hong nahuli dito sa may bandang Zamboanga, ng Coast Guard, nahuli ng Coast Guard, at pagkatapos, nilagay po sa warehouse, babantayan supposedly over po dito sa Bureau of Customs, at pagkatapos, daig pa itong si Copperfield, na biglang minagic, mga kaibigan, naglaho parang bula, kung gaano karaming sako ng bigas. Balita ko may tinanggal na pong head ng Customs Police at saka Customs Collector doon sa Zamboanga. Nakipag-ugnayan kami doon sa aming director doon at malinaw, tama po yung sinasabi ni Carey na ito ay confiscated ng Bureau of Customs kasi walang maipakitang dokumento yung mga lansa or yung maliliit na barko na may dala nito. So, incidentally, dati po, pag walang lagayang bodega... Ito yung may tatak na Malaysia po, ha? Yung mga sako dito.
Sapagkat ang ini-import po natin, remember, Thailand and Vietnam. Yes, yes. Oh. At yung ibang mga sako, hindi iba-iba yung mga tatak eh. So, incidentally, hindi ito inilagak sa mga bodega natin sa NFA, kundi sa mga pribadong warehouse. At nagulat din kami noong lumalabas na nawawala o hinahanap itong mga bigas na to. Ang sumunod na informasyon na aming nakalap base sa pakikipag-ugnayan ng ating lokal na tanggapan ng NFA doon sa Zamboanga sa BOC, nag-surveillance sila, parang team din, BOC, NBN, other government agencies. At natagpuan nila ang humigit kumulang mga 18,000 sako sa 3 mga bodega na mga pribado na wala ring maipakitang dokumento kung saan ito galing. So, ang ginawa nila is kinordon yun. At tulad nung aking sinasabi lagi, mayroong due process eh. Mayroong due process pa silang ginagawa. Sabi ko nga, nakakatakot lang sa bahagi natin. Sabi ko kung ito ay ipinilagak sa bodega natin, sa NFA, tapos nawala, patay tayong bata tayo, sabi ko kung gano'n. Oh. Pero incidentally po at mabuti na rin na nakita ito na yung mga, ayon sa ulat, yung mga may-ari ng bodega nun, wala rin maipakitang dokumento. Ito yung dapat lang, imbis na bulukin ho natin, kasi yung word na bulukin, alam mo niyo, coincidentally, Secretary mo, na I wouldn't talk kung nakarating na po sa inyo, marami po tayong mga nasirang mga gulay na tomatoes sa dami raw ng supply, pero hindi kaagad naibuho sa merkado kaya nakasira. Sidelight lamang po yun. Ano po? Kung ito po ay mga kumpiskado, instead na hintayin po natin mga wala po yan sa kamay ng mga magikero nito mga panahong ito, bakit hindi kaagad ilabas at i-distribute po sa merkado? For example, yung nangyari po rito sa Marilao, Bulacan. Ilang warehouse po ang ni-raid dyan. At lumilitaw po yung nai-raid nilang sample dyan. Ang mga tatak, packed by China. Doon, binuo, doon, hindi po Thailand at hindi po Vietnam. Ano na po nangyari doon sa mga bigas na yun? Ang pagkakaalam ko po ay this is under investigation at para na sa korte. Kumbaga, kami naman sa po... Sa English ang tawag ron, time is of the essence. Dahil pagka biglang binagyot, binahayan, ito na naman. Bukbuk na naman ang kalaban natin yan. Hindi natin pakikinabangan. Tama po yun. Kahit na hindi bagyuin at bahain dahil matagal lamang na-inback natin ang bigas, natural na magkakaroon ng bukbok. Sa amin po naman, kung ito ay maita-turn over sa atin or sa DSWD, nakikita natin nga para pakinabangan nito, pwedeng ibigay sa DSWD for relief operations or sa NFA para maibenta. Pero ang may hawak nga po nito is ibang ahensya ng pamahalaan at kami po kung mapag-aatasan kami ay gagawin natin ito na mapapakinabangan ng mga tao. Importante yung meron pong nagpapaalala sa kanila, Secretary Mon. Para po yung mga paalala doon sa labeling. Kamakailang, hindi naman kaila sa inyo na yung ilang daming container po ng mga used clothings na dapat pala intended para doon sa mga naging biktima sa Leyte, na hindi na i-distribute niya pagkatapos sinunog lang. Wala nakinabang. Ano ba naman yan? Mga kaibigan, babalikan natin yung ilang pang mga mainit na mga issues related sa mga pinag-uusapan right after lamang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Stories that affect the nation, and news chronicles that shape our lives. All delivered to you by your PNA news team at day's end. Anchored by Pia Rosas Morato and William Theo. PNA Newsroom, Mondays to Fridays, 12:30 a.m. A rundown of the day's top stories. Brought to you by the Philippine News Agency. Only here on PTV. Welcome back to Insider Exclusive. Balikan natin ating mga guests for the day, mga kaibigan. Narito po ang DTI Secretary si Ramon Lopez and of course ang spokesperson po ng NFA, si Dong Jerry Imperial. Balikan natin Secretary Mon. Secretary Mon, kaya nabanggit ko po ang higil po rin sa Region 7. And alam po natin, devastating po ang nangyari sa kanila dahil nga po roon sa
unexpected na landslide and more than 60 ang fatalities, common knowledge. Pagka-deklara po ng state of calamity, automatic po ba ito sa buong syudad o sa buong lalawigan ng Cebu? Kung saan po yung declared state of calamity, automatic price freeze. Kaya ho, yung aming regional director, immediately dineclare po yung price freeze. Kung ang dineclare ay yung buong city, then buong city po yung naka-price freeze. Pero kung yung may municipality doon, yung affected lang, yun naman po ang magiging declaration din. Doon lang sa lugar na yon. Ano po ang ibig pakahulugan noon? Lahat po ng prime commodities po ay naka-freeze. Ano po ang nagiging basis naman po ng pricing? Anong pong price ang sinusunod? Yung po bang price pagka-deklara kung ano po nakatatak doon, hindi nagkagalawin o paano po? Tama po yan. Yung, kung ano yung presyo nung... actually, ang usapan doon ay, ang nakasaad sa rule ay yung past 3 months na average. Yun ang magiging price freeze niya. Okay. So parang pagka in-announce ho yun, kailangan... And normally naman ho yun, hindi naman madalas nag-i-increase kasi yung mga yan. Normally kung ano yung dinatna na price, yun na rin naman yung nagiging price freeze normally. So yun ho, unless may recent price increase siya at inabutan, then yung bago mag-price increase, yun ang susundin na presyo. And normally, ang mga nag-declare po ng state of calamity, gano'ng katagal po inaabot yan? 60 days po ang 60. naka-automatic tayo na price freeze. So, obviously, itong Christmas season, hindi kagalaw po ang presyohan dyan. By Christmas, open na po yon. Kasi kung 60 days, kung I think September ito so more or less mga November. Anytime November, 60 days yon. Ang ano naman po dito, actually ang isa pang importante pong nangyari dito ay sinuspend po itong mga quarrying operation. Yun naman po ay may impact sa supply ng semento na napakahalaga dito sa next topic ninyo na build. Ano? Kaya doon naman, immediately, ang pakikipag-ugnayan po with DNR Secretary si Mato, na immediately yung assessment nila, ginawa nila 3 days lang para mabilis ang pag-open uli dun sa mga sinuspend na quarrying site para hindi magkaroon ng shortage naman dito sa pag-produce ng semento. At yun naman po, as of now, over 90% na ang inopen ulit. Alam nyo, ang talagang problema ho kasi, tulad yung nangyari dyan sa Naga, we were told na yung approval naman ng quarrying ay nabigay na yan bago dumarating itong mga kababayan natin na doon tumitira na dapat bawal. Alam niyo po kasi yung iba naman, alam nating bawal, hindi susundin at doon pa rin sila titira kahit may panganib. No? And dapat talaga, wala talagang dapat titira doon. Quarrying site po yun. Ano? Kaya ho, napaka-importante ho na sumunod tayo sa batas at pag may mga danger na ganyan, ang nangyayari, huli na ang lahat bago yan nare-realize ang tao. Kaya ho, pag alam nating delikado yung lugar, wag na po tayo doon tumira o kaya ay sinabi ng authority ay bawal dyan, wag na ho kayong magpasaway at sumunod na lang. Kasi obviously naman po pagka mga ganong delikadong lugar, bawal ho talaga doon at sinasabi po naman yun ng pamahalaan. Kamakailan ay nag-announce po ang DTI na apparently do sa communications na ginagawa ho ninyo sa iba't ibang organizations involving sa mga prime commodities, not to mention ito mga produkto po ngayong Noche Buena products sa tinatawag, at least hanggang katapusan daw po ng 2019 hindi gagalaw ang presyo. Pero tulad po ng pandesal, Filipino tasty, tulad po nitong mga gumalaw po. Yun ang mga feedback na nakararating po sa akin, Secretary. Paano po natin ipaliliwanag ito? So, as of today, wala pa kaming na-receive na price increase request. Dito po, even sa flour, pati sa tinapay. Lahat po to ay, I think, base sa mga interview lamang na baka, ganyan ang sinasabi. Baka magtaas dahil tumataas yung cost. So, yun po ang, and then, hanggang naging news na, naging balita na, at siguro mga itong since last week, yan na po ang tinatanong sa amin. Subalit wala namang nagsasabi sa amin na officially mag-i-increase.
Kaya ho, isa pong ano rin namin yon, sinasagot din naman na wala pa talaga officially na increase. So, wag hong mangamba muna yung mga kababayan natin. Ang atin naman, ang nakikita kasi natin dito, dati, ang mga manufacturer ng flour, wala pang 15. I think mga 14 o 13. Ngayon, 21 na. Ang sinasabi po nila, talagang bakbakan din sila sa presyuhan. At yun makikita natin sa, if you look at yung mga prices po, kasi DTI monitors nga itong mga basic commodities, yung flour hindi gumagalaw, parang semento. May time bumababa pa. Ito, kahit nagtaasan ito mula January, sila steady. At dahil nga daw, sa dami ng mga nag-open na flour milling, talagang ano sila, na stable sila. Pero may ibang nagsasabi naman na yung trigo, yung foreign exchange rate, ini-import kasi ito, talaga may pressure din sa kanila na magtaas. Pero sa ngayon, wala pang official na application. Ang na-notice ko rito, Secretary Mon, with due respect, yung iba hindi nga po nag-adjust ng pricing, pero yung dating pandesal nilang kamao, ngayon iklog na lang po. Siguro. Pati sa weight, nagbago, naging lightweight na. Oo, pwede hong totoo rin yan sa mga ibang producer ng pandesal, no? To cope up. Pero ngayon wala pa ako nakikita. Maybe dati nangyayari. But siguro pag nagtaas ang presyo ng harina, posibleng yung iba ganyan ang gagawin. Ngayon naman kasi hindi pa at saka yung iba naman will keep the size and they would rather increase the price. Okay. Balikan natin si Jerry. Jerry, kanina in passing, nabanggit ko ang hinggil dito sa dito sa Bukbok, so totally out of the discussion na po. Naubos na po ba lahat ng bigas na kiniklaim dating nagkaroon po ng Bukbok? Na-dispose na po ba ito? Liwanagin ko lang, yung sinasabing bukbok, parang na-exaggerate lang. No? Okay. Paliwanag ko lang, yung bukbok is a kind of beetle. Parang maliit siyang sa lagubang or sa laginto. And it is, ang term nila, it is cosmopolitan among carbohydrates, among grains. Para ho siyang, halimbawa, yung mga prutas natin na mga matatamis. Laging may langgam. Doon sa puno, pag minsan, maski bumili nga tayo sa palengke, mayroon pang natitira. So, yung iba, yan nga ang ginagawa nilang basis kapag ang lansones, marami lang nga. Ibig sabihin, itong bilhin natin dahil matamis yan. So, yung sinasabing bukbok, hindi lamang po yan sa palay nangyayari, pati sa corn, pati sa harina. No. So, yung nangyari po doon, kahit na tayo ay bumili ng pinakamagandang bigas sa palengke, yung sabihin na nating high-end variety, ilagay natin sa lagayan natin sa bahay natin, hindi natin galawin ng 3 buwan, 2 buwan, 3 buwan, no, siguradong may lalabas. At ang ginagawa natin doon, o ay di papahanginan lang or papainitan or huhugasan, wala na siya. So, ang ginawa po doon, parang pasensya sa ating mga kasamahan sa... Dahil kasi, makabat ilang ako, Sir Jerry, dahil kasi kapag binanggit niya na ang fumigation, automatic, mapasok sa mind ng isang ordinary tao, chemical yan Gugustuhin ba nating kumain na merong chemical? Oo. Pero tama po yun, may chemical na ginagamit sa fumigation. But ang ating pamahalaan, sinisigurado natin na ito ay ginagawa natin using the international standards. Sa talaga pong maski aling produkto natin, ginagamitan natin ito ng mga chemicals in such a way na yung level na yun ay hindi makakaapekto sa kalusugan natin. Okay. Since medyo limited na ang ating time, patapos na tayo, Sir Jerry, ihabol ko na lang po yung iba pa na mabilisan. Tapos na po ba ang issue tungkol doon sa sinasabing 10 billion na supposedly intended sa importation natin pero pinambayad muna ng utang po ng NFA? Yung tungkol po doon, actually it's not 10 billion. Ang sinasabi, yung pondo na ibinigay sa NFA na 5.1 billion ay ipinagbayad. Ang totoo po noon ay hindi 5.1 billion ang nakarating sa NFA. 2.09 billion lang dahil yung iba ay naging automatic deduction sa DOF ng ibang mga parang tawag dito na issued earlier years na mga bonds. No? So,
At ang NFA ay ang ginagawa nito ay one fund concept, one basket fund ang kanyang ginagawa. So pag mayroong mga dapat bayaran, halimbawa hindi nakapamili ng palay dahil mataas ang presyo ng commercial at hindi rin nagamit sa importation kasi nga hindi pinayagan ng NFA, ay mayroong magmamature na loan. So ginamit muna doon, and in fact ang COA ang sinasabi, dahil nakapagbayad tayo ng loan, nakapag-save tayo ng almost 4 million doon sa interest. Parang ang sinabi pa sa NFA ay prudent fiscal management. Yun nga lamang po, ang sinasabi rin ng COA doon sa kanyang audit report is nakadagdag sana ito ng buffer stocks kung ginamit sa pamimili. Okay. Ay ang sitwasyon nga naman, paano tayo makakapamili, ay fixed yung government support price natin at 17. Ang presyohan sa labas ay umaabot ng 20. Final words na pala tayo. Bilis. Alam kong recently ay meron din po kayong signing. Sama na niyo po sa closing yon doon sa amalgamated supermarkets. Agreement niyo. Maraming activities itong si Secretary Mone sa DTI plus the closing po. Sige po. In closing po, ang ating pamahalaan po sa pamumuno ni Pangulong Duterte, talaga pong gumahanap po tayo ng mga paraan para talaga mapababa ang mga presyo. Kaya itong mga efforts at programa na sinabi natin, binanggit natin sa bigas, aside from itong price setting na diniscuss natin kanina, kung saan ang mag-i-import lamang ay yung makakapag-garantiya ng 38 pesos at may outlet sila, may mga tindahan. Ang isa pa po dito na ginawa po natin, nakipag-partner po with NFA, na yung 27 peso na bigas na binebenta ng NFA, nagdagdag pa tayo ng mga outlets para mas marami pang access points kung saan pwedeng bumili. At aside from NFA outlets, nagdagdag tayo ng mga supermarkets sa maliliit kung saan pumupunta rin ang ating mga kababayan na ito yung mga tertiary, secondary account na magbebenta na rin sila ng 27 pesos na NFA para available po sa lahat. So, pero balita ko, ang SM ata, tsaka yung malalaking mall ata, mukhang hindi pa sila... Hindi ho sila kasama doon sa NFA rice na 27 na pagbibigyan. Pero ito namang isang programa naman natin is the one that they can avail of, which is allowing them to import the rice themselves directly para wala ng trader at magbebenta sila at 38 pesos. Basta may undertaking o commitment sila na magbenta ng 38 pesos. Yung tao kaagad, kababayan natin kaagad ang makikinabang. So yun po ang requirement natin. Kahit sino, hindi po limitado dito sa mga Robinsons at mga Pure Gold. Kahit sino pong trader na may connect na retail outlet at magagarantiya ng ganung presyo, then we hit the objective of the President na maibalik ka agad sa 38 pesos yung commercial rice. Taking note na meron pa rin tayong 27 pesos na dala ng NFA po at dinadagdagan nila yung importation, 500,000 metric tons ang additional na after the 250,000 metric tons within the year. So, ang dami na ho nating bigas para ho talagang... So in other words, kino-complement po niyo yan. Opo, dinadagdagan lang po natin yung mga supply na yan para talagang ang presyong mababa ay available na po. At yan po yung handog ni Presidente. Sana bago magpasko talagang bumalik na sa 38 ang average. All right. Good news. And well said, Secretary Mone. At ngayon si Jerry. Jerry, pahapyaw, bagitin mo kung kabisado o kung hindi mo naman kabisado yung itong fertilizer issue ito ng involved ang NFA. It's more of less wala ta sa bidding kung hindi ito po'y negotiated. Way back. Way back, mayroon nga pong isyong ganyan. Subalit na bigyan na ng mga clearances ang ating mga regional directors, nakapag-retire na nga po sila, na wala silang kaugnayan dito. Ngayon, kung sakali pong mayroong panibagong usapin tungkol dito, ay kinalungkot ko sa ngayon ay wala po akong kompletong balita about this. Tungkol naman po dito sa NFA, kadugtong din ng sinabi ni Secretary Lopez. Tama nga po yun at nais ng ating pamahalaan na hanggang itong pagpasok ng Kapaskuhan ay maibsan itong mga pag-aalala natin sa medyo mataas na mga bilihin, lalo na ang bigas. So paparating po yung ating mga aangkatin, no? At tamang-tama, hindi lamang yung ating pag-angkat, kundi nag-uumpisa na rin yung anihan for the main cropping season.
sa Tarlac po na unang nagtanim ay wala nang laman yung kanilang mga palayan, kundi ibinibilad ng palay sa mga highway sa Nueva Ecija, siguro mga dalawa, 3 linggo, aani na rin. So sa pamagitan nito mga itong pangyayari, makikita natin na talagang medyo positive tayo na pababa pa ang presyo ng ating bigas sa pamilihan. Hindi lamang din po yun, kahapon ay nagkaroon ng pagpupulong ang ating NFA Council at isa sa mga napag-usapan ng konseho ay ang pagbibigay ng dagdag na insentibo. Dahil ang napag-usapan natin lagi ay suporta sa mga consumers, sa mga mamimili. Sa kabilang dako, naroon pa rin yung suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka, yung mga nagpo-produce. At ngayon po, ang NFA ay magkakaroon ng paglulunsad ng bagong presyo, additional incentive of 3 pesos per kilogram, making the support price of the government at 20 pesos and 70 pesos per kilogram. 20 pesos and 70 centavos. Ilulunsad po itong bagong presyohan na ito sa San Jose City at Mindoro. At sana po ito ay pagkakataon din na kumbaga makahabol ang NFA doon sa prevailing price ng commercial na medyo mataas. And in so doing, makakadagdag tayo doon sa buffer stocking natin sa ating pamahalaan. Thank you so much, Mr. Jerry. Dito po sa inyong pahabol na balitang ito. Converge. Experience better with Converge. Sa kalapri po ng ating guest for the day, this has been your host, Ray Langit. Sa anumang laban, kasanggabon langit.